Ang lulutuin natin ngayon ay chicken feet adobo with Tausie ala kusinero musikero. Ito ang ating mga kailangan. 1 kilong chicken feet, ginger o luya, red onion o sibuyas, garlic o bawang, red and green bell pepper, siling labuyo, oyster sauce, liquid seasoning, at black beans o tausie. Una, hugasan natin ito mabuti at pakuluan. Pagkatapos nating pakuluan, lulutuin na natin ang ating chicken feet. At kung sa tingin yung mainit na yung kawali natin, umpisahan na natin igisa ang mga sahog. Iuna natin yung luya. Pagkatapos ng luya, isunod ang sibuyas. Isunod ang bawang. Tapos yung red and green bell pepper. At ilagay na natin yung ating chicken feet na pinakuluan. Pagkatapos, titimplahan na natin ang ating chicken feet. Lagyan natin ito ng oyster sauce. Pagkatapos, lagyan natin ito ng liquid seasoning. At isute lang natin ito para ito ay maghalo. At kapag nahalo na, lagyan natin ito ng salt and pepper. Lagyan din natin ito ng kaunting magic sarap. Pero ito ay optional lamang. Pagkatapos lagyan ng magic sarap, lagyan na natin ito ng tubig. Pagkatapos lagyan ng tubig, takpan na natin at papalambutin na natin yung chicken feet na mga 15 to 25 minutes. After 25 minutes, ito na ang ating chicken feet. Mukhang malambot na ito. Kaya titimplahan na lang natin ito ng kaunting brown sugar para ito ay magbalanse ang tamis at alat. At pagkatapos natin lagyan ng asukal, ilagay na natin ang ating black beans o yung tausie. Konting halo lang ito at ilagay na natin yung natira nating red and green bell pepper. At ito ay atin ang patayin at ihain. Charan! Ito na ang ating chicken feet adobo with Tausie ala kusinerong musikero. Happy eating!